Second is the law of big picture. Ang sabi niyo po kanina, sila Ma'am Abby, sabi niya, nagawa sila muna sa ilalim, parang sinushoot. Parang sila Ma'am naman, nagawa kayo ng, base muna, di ba? Sila Ma'am naman, nagawa na muna ng isa, may strategy and everything. Pero you know, sometimes, yung mga maliliit na bagay na yan, hindi na natin iniintindi. Ang mahalaga, ma-reach natin yung target natin, the big picture. Makita natin yung big picture ng ating school, ng ating organization. So, the goal is more important than the role or the process. Di ba, minsan sometimes pag nangyari na event, minsan nag-away na kayo, di ba? Nasigawan na si teacher, yan, di ba? Pero pag tinignan mo yung malaking picture, di ba? It doesn't matter kung ano yung nangyari doon. Ang malaga, mataas yung tower. Because that's the instruction. That's the instruction. Di ba malaga sa grade 1, makapagbasa, makapagsulat, kahit anong ginawa ni teacher? Because that's our target. Yung mga nagbo-board exam namin po sa college of education. Ang mahalaga, pumasa sila sa board. Alam niyo, pinagdadaanan po ng aming mga sa college of education. Hindi po sila pwedeng pumasa sa course audit. I'm handling the course audit. Hanggang hindi po sila nakakapag-memorize ng almost 10 books. That's the process. But there's a big one, the big picture. There's more important. There's more important. So sometimes we have to ignore the small mistakes. Yung mga maliliit na bagay, bawal po sa isang organization yung masyadong maramdamin. Meron po akong, siguro pag tinotal niyo yung mga teachers ko, mula preschool na hawak ko po, because I'm the principal, slash, ganun po sa private. Principal slash, ganun. Marami siya. Ang dami nila. Maraming slash. Opo, may masayain, pero maraming maramdamin. Minsan may isang maramdam, sabi ko sa kanya, halika mag-usap tayo dito. It's normal na minsan napapagalitan. That's normal. Because we are human being, meron po tayong emotion. Ano pa? Stop complaining. Because lahat po ng mga pinag-uusapan natin, ang haba ng process, ginagawa natin yan for that big picture. What is the mission of your school? Parang ngayon po, alam ko meron kayong pinagpalit to do this. This is the big picture. And sometimes, your personal thing na gusto mong mangyari sa buhay natin, sa sarili natin, minsan sinasa-isang tabi natin for the big picture. What is that big picture ng school na gustong gawin nila, ma'am? Big enrollees next school year? Never mind the process. Look at the big picture. Kahit mapagod pa kayo, house to house. Would you believe kami, ako nag-house to house po? Just to get our target enrollees. Kaya pagdating sa bahay, pawis na pawis po ako sa mga hinahouse to. Sino po kayo? Hindi ko sinasabing din ako. Sabi ko po sa Ma'am Gigi. Pag nag-enroll, mami ko po yung sa amin, din ka pala. Tinitingnan ko yung big picture. Like this June, ang target namin, 700 freshman students. College. Because 2 years po kaming walang college. Because of the K-12. That's the big picture. So it's important, every day, alam mo, what is the target of the organization. Ilang estudyante dapat sa June meron ako? Ilan ang pinagpipray kong estudyante? Dapat maka 20 ba ako, maka 30? That's the big picture. That's the big picture.